Di ko alam kung ano ipapangalan ko dito, pero itong pork belly recipe na ginawa natin ay, oh my god, sobrang sarap at di akong tataob ang kaldero at mapaparice pa more ka talaga. Ang unang gagawin natin ay imamarinate natin ang pork belly. So gagamit tayo ng toyo at paminta. Tapos halu-haluin lang natin hanggang makoat ng evenly ang pork. Nasa 2 kilo na pork belly ang ginamit natin at ang measurement natin sa soy sauce ay 1/4 cup at 1/4 teaspoon na black pepper. Ilalagay ko ito sa rep at imamarinate ng mga 30 to 40 minutes. Mainit na tong lutuan at pwede na tayong maglagay ng cooking oil. Mga 1/4 cup ang ginamit natin dito. Iinitin natin ito ng husto at kapag mainit na, isisir lang natin ang pork belly na minarinate natin. 2 batch ang gagawin natin dahil ayaw natin itong ma-overcrowd at kaya natin ito sinisir para ma-enhance lalo ang flavor nito. Babaligtarin lang natin kapag nasir na ang isang side. Guys nga pala, ang apoy natin ay nasa high heat setting. Tapos na ang batch 1 kaya isunod na natin ang natitirang pork belly. Ayan. This time, magigisa na tayo. Unahin natin ang bawang. Kapag nag-moist na ito, pwede natin isunod ang sibuyas. Guys, nasa inyo kung ano ang gusto nyo unahin. May mga nagluluto na inuuna ang sibuyas at sinusunod ang bawang. Kapag nag-moist na ang sibuyas, pwede na tayo maglagay ng black pepper powder. Gagamit din tayo ng black peppercorn. At syempre, hindi mawawala ang dahon ng laurel. Gumamit tayo ng 1 whole garlic at 1 medium-size na onion. Sa black pepper powder, mga 1/4 teaspoon at 1/4 teaspoon din na black peppercorn at mga 3 piraso ng bay leaf. Kapag naghiwa-hiwalay na ang sibuyas, pwede nating ibalik ang pork belly. Ayusin lang natin ito ng konti at isisir natin ito ng mga 5 to 10 minutes. Guys, kung kayo ay nanonood pa rin at this time at hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, baka naman, please do subscribe our channel at pakiclick nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ni ating i-upload. Kapag nahalo na ito ng maigi, we're gonna let it sear for another 5 to 10 minutes.
At this time, magdadagdag na tayo ng soy sauce at ng pineapple juice. Mga 1/4 cup na soy sauce ang dinagdag natin at 3 cups na pineapple juice. Ayan, at pwede nating palambutin ang karne. Tatakpan natin to at papakuluan ng mga 40 to 45 minutes hanggang sa ma-achieve ang lambot ng karne. Tignan nyo guys, medyo nag-reduce na ang liquid at nagre-render na rin ang fat ng karne. Kaya pwede nating isunod ang asukal. Papakuluan pa natin to ng mga about 20 minutes hanggang sa tuluyan ng mag-evaporate ang liquid nito. Ayan, at nag-render na talaga ang fat, kaya almost ready to serve na rin to. Kanina chinek ko at malambot na ang meat, kaya titikman na natin. Sarap ah. Kailangan ng rice. Guys, just make sure na nakasaing na kayo bago pa tumaluto ha. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.